Biology and Livelihood Education, Quarter 3, Module 6. So, our main concern here is about food preservation. So, what are the specific objectives here? So, first, explain different ways of food preservation such as drying, salting, freezing, processing. Next, use tools or utensils and equipment and their substitutes in food preservation and processes. And then number 3, preserve food, applying principles and skills in food preservation processing. So later on, makikita po natin yung iba't ibang pamamaraan sa how to preserve foods, okay? And then yung mga tools and equipment na magagamit natin. So what is food preservation? So food preservation is very in demand in the market today. Fresh fruits, vegetables, fish, and meat are foods often used for food preservation. Many people love to have them at home and give them as a gift. Therefore, it can be source of income for the family. So, di ba yung food preservation, how we make the food preserve or make it last, yung pangmatagalan. And karaniwan pong ginagamit dito yung mga prutas, gulay, mga isda, yung mga karne, and pwede mo siyang gamitin sa as a source of income. Pwede mo siyang maging business, okay, extra income, and kasi pwede mo siya ibenta, especially now, usok-uso ang online selling. And then pwede mo rin siyang pang regalo. So, in this lesson, we will walk through the different ways of preserving foods. So, what are the steps in planning a preserved food project? So, number 1, choose the main ingredient very well. Make sure the rest of ingredients are high of quality. Syempre po, kapag kasi food preservation, ibig sabihin dapat tumagal yan. So, kapag bibili ka ng mga sangkap mo or ingredient mo na gagamitin doon sa gagawin mong food preservation, kailangan pumili ka ng maganda, hindi yung nabubulok na. Okay? Kasi nga, kailangan fresh kasi patatagalin mo pa nga yung buhay niya. And then, gagawin mo siyang ibang product. Next, prepare all the materials and make sure that the tools and equipment are very clean before starting the task. Yan. Bago mo syempre ikaw food preservation, syempre yung mga gagamitin mo kailangan malinis yan. Kasi it can cause damage din sa yung gagawing pagkain i-preserve kapag yung mga ginamit mo ay hindi malinis. O halimbawa ay basa or what, or may mga kalawang pa yan. Magkakaroon ng problema doon sa food preservation. Next, once you start preserving the food, finish the task immediately. Do not leave anything exposed for so long to prevent it from being contaminated with dirt, dust, and insects. So, once na yung food preservation mo ay tapos na, okay? Huwag mo nang hayaan na nakalantad yan dyan sa lamesa, halimbawa kung saan ka gumawa. So, para ma-prevent yung contamination, kasi kapag ka masyadong na-expose yan, kasi nga, di ba, ipe-preserve mo nga siya, so, dapat, hindi na magtagal sa ginawaan mo, kasi pwede siyang mapuntahan pa ng dapuan pa ng mga insekto, di ba? Pwede pa siyang magkaroon ng mga alikabok or ano pa bang dumi. Next, follow the instruction on how to preserve food carefully. Syempre, kung ano nga, sa mga ginagawa natin, may pamantayan. So, kailangan i-follow mo yung instruction. Pag sinunod mo yon, check na maganda yung kalalabasan ng ginawa mo. Strictly follow the prescribed cooking time. Yan, dapat yan. Kasi diba, halimbawa sa mga gamot may expiration date. Kung halimbawa ang manufacturing date niya is 2020, so kung hanggang 2021 lang siya or hanggang 2022 ang expiration. So dito,
kapag sa prescribed cooking time, halimbawa, nakalagay po dun sa prescribed cooking time niya is 2 hours lang. So, 2 hours mo lang siya lulutuin. Okay? Kasi once na kumbaga sa sinaing hilaw pa siya or overcook naman siya. So, dapat follow mo yung prescribed cooking time. Number 6, use sterilized bottles or containers to store the preserved food. Let it stay in the boiling water for 20 minutes. Avoid containers made from metal, copper, or zinc. Use bottles or plastics when making pickles. Ayan. Mamaya makikita natin yung mga example ng pwede nating i-preserve na food. So, sabi dito, use sterilized bottle. Pag sinabing sterilized bottle, yun yung mga bottle na malilinis at nilinis na. Yun nga, katulad dyan, pinakuluan. Para ma-sure natin na yung lalagyan natin ng pinreserve natin na pagkain ay malinis. Kasi, yun nga, i-preserve natin siya, ibig sabihin tatagal pa siya. So, kung ang mismong lalagyan ay marumi, magiging cause pa siya ng contamination. So, yung tao na kakain nun ay mapapahamak pa. Number 7, be sure the food is in the right temperature before it is placed inside the container, especially glass bottles. Test the bottles for leaks by turning it upside down. Bakit kailangan may right temperature bago mo siya ilagay sa bottle? Kasi halimbawa, niluto mo siya, mainit pa, ilalagay mo na, yun. Hindi po pwede yun kasi madaling masisira yun. And then, pwede pa siyang yung bote mismo puputok kasi pag sobrang init, yung nilagay mo doon. And then, para naman nakita mo kung may mga leaks, mo siya, upside down mo, tignan mo siya. Kung may sira, talagang i-check mo bago mo siya lagyan. Number 8, keep the preserved food in a cool and dry place where it will not be disturbed. Add label indicating expiration date and the date it was made. Yun, parang sa gamot nga, meron siyang manufacturing date, meron siyang expiration date. So, lagyan mo ng label kasi para hindi malito yung kung sino yung kukuha doon, kung ano ba yung nireserve mo yung na food doon. Okay? So, let it keep in a cool and dry place. Yung hindi siya mababasa. Okay? Okay. So, these are the different ways of preserving food. Number 1 is drying. This is done by exposing the food under the heat of the sun to eliminate its water content. Examples are fish, meat, fruits, corn, mung beans or the munggo, fork skin, shrimp, and kamyas. Okay. So, okay. Yung pong drying, katulad po halimbawa ng mga nasa malapit sa tabing dagat, di ba? Yung mga isda na nakukuha nila, so, binabantad nila sa sikat ng araw. Okay? Para mawala yung water content niya. Yung mga tuyo, yung mga, di ba, yung mga isda na nakukuha nila sa dagat. Next po is cooling or freezing. Meat, fish, eggs, and vegetables are kept in the cooler or refrigerator where the low temperature can maintain their freshness for days. Katulad niyan, pag sinabing cooling or freezing, kwari paglalagay sa ref. Mas tumatagal kasi ang buhay ng mga pagkain pag nilalagay sa ref. Yung mga vegetables, katulad niyan, pag bumili ka, mga prutas, yung itlog, okay? Yung karne, okay? Halimbawa, kasi namimili ka lang na once a week, so, yung mga pinamili mo, nilalagay mo sa ref para yung pang-araw-araw nyo pagkain. Then next is adding preservatives. This is to prevent the growth of microbes in the food being preserved. Number 1, vinegar, used for pickling vegetables and fruits. So, sa atsara, ginagamit yon para hindi madaling masira yung atsara, nilalagyan na suka. Sugar, used in making jelly, jam, or marmalade. Okay? So, yun yung pag gumagawa ka ng mga, di ba, yung mga gelatin, mga jam. So, nilalagyan ng asukal para mas tumagal yung buhay ng mga yun. And then, salt, used to preserve fish, meat, and meat in making ester. Yan yung asin. Okay? Pampatagal din po ng buhay ng isang pagkain. Para mas, kumbaga, hindi mo pa siya kakainin ngayon, pwede mo pa siyang kainin sa ibang araw. Salitre,
saltpeter or potassium nitrate used in making ham, bacon, egg, and longanisa. So the native sausage. So but be cautious in preserving food with salitre, for it's not recommended to consume so much with this preservative due to its negative effect to person's health. Yung katulad nga yung sinasabi, di ba? Kapag kasi once na sinabing preservative, hindi siya ganoon, kumbaga, nasa negative effect siya. So, ibig sabihin, once na you consume so many foods with preservatives, masama naman sa ating kalusugan. So, avoid din natin yung pagkain niya. Minsan, hindi natin maiiwasan kasi halimbawa ngayon nga, kung pandemic time, yun lang po yung mga instant na pwede mo kainin, pero kung may iwasan po natin. Kasi nga, it has negative effects to person's health. Next is fermentation. This is achieved by soaking or saturating the food in adequate amount of salt to prevent from spoiling and would even have a better taste. So fermented food can be used as sauce, seasoning, or viand. Here are some examples. So fermentation, katulad po ng ginagawa sa bagoong, ginagawa sa patis, sa suka, tapos sa cheese or sa yogurt. So ito po yung ilang halimbawa. Paano po ginagawa yung fermentation? So, nilulubog po siya sa adequate amount ng salt or asin. Okay? Para mas tumagal yung kanya buhay. Or, mas na-consume pa natin siya ng ilang araw or it may be a month. Okay. Next is smoking. Food is exposed near the fire and smoke until it's cooked. Examples are tinapa, ham, and tapa or the vip. Okay? So, katulad ng yung mga, kung nakakita na kayo sa tapahan, yung mga tinapa, di ba? Ini-expose siya sa apoy. And then the smoke until na maluto siya. So, from being yung mga galunggong, yung bangus, di ba? Yan, ginagawang tinapa para mas tumagal ang buhay niya. Next is boiling and sterilizing. Preserving food is usually boiled or sterilized in the bottle to kill off microorganisms. Most dangerous bacteria are destroyed at temperature of 50 degrees Celsius to 60 degrees Celsius. Yan yung karaniwan yung mga delata na nakain natin. So, yung mga nabibili natin sa supermarket, sa mga sa palengke, sa mga sa dry goods na ganyan. Doon sa mga factory na gumagawa niyan, so they let the bottle to sterilize o yung mga container na nilalagay ng mga delata na yan. Okay? Diba yung delata, yung sa sardinas, sa isda, naging na siya. Yun, nalagay na siya sa sardinas na may sauce. So, paano nila patatagalin yung buhay nun? So, ginagawa nila yung boiling and sterilizing. Next is canning. Preserving food in cans such as milk, sardines, meat, Vienna sausage, liver spread, and fruits such as mango, pineapple, and fruit juices. Canning, nilalagay na nila sa delata nga, sa can. So, mas tumatagal yung buhay na. Pero may mga preservatives nga po siya na ginagamit na. Okay? Sabi ko nga, too much preservatives is not good to our health. So, as much as possible, if ever na pwede naman tayong kumain ng fresh goods muna ang kainin natin. Okay? Kung wala na talaga, ayun, pwede tayong kumain ng mga canned goods, pero nga, moderate lang. Next, what are the basic tools and utensils used for food preservation and processing? So, apart from the usual kitchen and baking utensils, you would need tools used for food preservation and processing. So, number 1 is apple corer, used to take off the core and pips of the apple and other fruits. So, sa mga prutas yan ginagamit. Duster, used to drizzle or liquid on meat. So, kinukuha po yung liquid ng mga meat. Basting brush, used to spread juice or liquid on meat. It does not dry up and it's flavorful. Yung karaniwang brush na pinapahid na ganyan para magkaroon ng, kumbaga, ma-wet po yung mga meat para magdagdag flavor po doon sa meat.
Next is about a bowl used to serve or mix ingredients. Syempre, sa bowl, doon mo imimix yung mga sangkap. Okay? Then, cheesecloth used for making and wrapping cheese. Yan naman pag may keso kang ginagamit. Next, containers, different sizes and types like plastic bins with air-tight lids and glass jars are needed to store food. Yan yung karaniwang ginagamit natin. Halimbawa, yung mga nag-online selling ngayon, yung mga atsara, yung bagoong, o kaya yung mga chili garlic, di ba? May mga container na mga babasaging bote, tapos may lid, yung lid, yung takip, tapos yung nilalagyan na nila na yung para masara. Next, colander, used for draining liquid from food. Yan yung mga salaan. Next, meat grinder, used to mix and puree meat. Yan yung pang grind. Okay, sa palengke meron po niyan. Okay, so yung meat grinder, yun yung panggiling. Okay? Sa palengke po, meron po niyan. Next, melon baller, used to make balls from melon and other fruits. Yan yung pabilog para maging bilog. Halimbawa, mag-ano ka ng prutas, i-scoop mo. Yan. Sieve, used to sieve and strain. Yan, parang strainer din po. And next, tips on selecting fresh products. Sa fish, eyes should be clear, flesh should be fair, belly should be intact, gills are reddish, scales are shiny and slippery, and firmly attached to the flesh. Sa mga isda, titingnan daw natin yung mata. Kung mapula na, ayan, binasa na yan. And then, yung belly, dapat hindi siya nadudurog. Kumbaga, intact pa siya. Meron kasing mga durog ng tignan eh, okay? And then, katulad po niyan, hindi siya slippery. Okay? Kailangan naka-attach pa sa pinaka-skin niya yung mga fins niya. And then, meat. The product should not have any foul smell. There should be no marks or stain. In the meat, it should be reddish and natural in color, and the flesh should be soft and fair. Kapag naman daw po sa mga isda, dapat po sa mga karne rather, dapat po wala siyang masangsang na amoy. Yung katulad ng iba kasi nga double dead, 'di ba? Yung sinasabi nating double dead. Nakakasama kasi yan sa kalusugan. So dapat wala siyang mga marka na siya, talagang double dead siya. Next, sa vegetable naman, choose leafy vegetables that are in season. Make sure that they are whole, green, and crispy, no stain or scratches. Sa mga vegetable naman, sa gulay, bilhin mo daw yung mga in season, kung ano yung napapanahon. Okay? Para talagang maraming supply. Tapos, makikita mo naman kung ano na yung mga gulay kung lanta na. Next, fruits. It should be ripe in natural way, should be in season, ripeness should be even and without any damage. Ganyan din po yung mga hindi pa bulok na prutas, mga fresh pa. Saka in season, yun nga katulad nun, pag in season kasi marami pang supply. Eggs. It should have a wrap smell. It should submerge in water, should not float. It should be clear inside when placed in front of the light. So, kapag naman sa egg, may mga itlog kasi na mababaho na yung loob. Okay, yung parang yung yellow na yung loob pagka pinrito mo siya, pangit na, hindi na siya nabubuo. So, kapag daw meron siya, pag yung itlog ay lumubog sa tubig, yan, okay yan. Pero pag lumutang, medyo hindi na okay yan. Healthy and safety practices in food preservation. So this can be done safely and sanitarily if the following steps are done correctly. First, refer to the necessary tools, equipment, and ingredients before starting the task. Yan naman laging una. Kailangan laging handa yung mga kagamitan mo sa gagawin mo. Number 2, return everything to the respective storage once you are done with the task para hindi nagkalat din yung mga ginamit mo. At saka para ma-prevent po na ma-contaminate din yung mga gamit mo. So, return mo. Ibalik mo lahat sa storage box. Storage kung saan mo siya tinatago. Number 3, concentrate on the task to avoid accidents in the work area. Huwag yung kung ano na iniisip mo. Yung parang physically present ka pero mentally absent. So, dapat mag-concentrate ka doon sa ginagawa mo. Doon lang sa ginagawa mo ngayon. Next,
As much as possible, sit down while doing the task, avoid getting tired easily. Kung medyo mataas yung lamesa, upo ka sa medyo mataas na upuan din. So, para hindi masyado kang mangawit. Para mas mapabilis din yung trabaho mo. Next, be sure know how to use the different tools and equipment in food preservation. Kailangan alam mo kung paano gamitin yung mga ginagamit mo, syempre. Keep the work area clean. Always dapat yan. Lagi mong i-maintain yung cleanliness ng working area mo. Malinis lahat. Para marami din magtiwala sa'yo. Tsaka kasi once na ang paligid mo marumi, maapektuhan din yung kakain nung ginawa mo, diba? Next, try to work as fast as possible to avoid exposing the preserved food for so long. Yun nga, katulad nun kasi, kaya para hindi ka masyadong mapagod agad, gumamit ka ng upuan, and then, as much as possible, kung yung preferred naman na time is ganun lang, so ganun mo lang din siya tapusin para hindi rin ma-expose lahat na ginawa mong preserved food sa kumbaga malantad sa ginagawaan mo. This would prevent microbes kasi yung mga bacteria, yung mga microorganism na pwedeng mapapunta sa pagkain mismo. Next, be sure to add labels to all ingredients to be used to avoid the mistake of mixing the wrong ingredients. Yan. So, magkaroon ka ng label. Halimbawa, ito asin. Ito po betchin. Ito po ay patis. Ito ay sugar. Okay, ganun. Lagyan mo ng lagyan mo ng label para hindi ka malito. Kasi minsan, di ba katulad ng asin, kung iodized yan, minsan mapagkakamala mong sugar, mamamali ka sa ginagawa mo, ulit ka na naman. Masasayang yung una mo ginawa. And, so those are just an activity related to our topic for today. So, I will let you answer this and this also. You can answer that if you listen on my discussion. So that's all. So thank you for listening. I hope that you learned something today about food preservation. So bye-bye.